Basa ta dito surat. Pagkasaritaan niya Lilian nga napoluan, Jack paabak, idi kalman layo. Idi kalman layo. Tanagkuyog kami manunimi kini Ani nga napanitimay sa nga beach resort. Uhay. Ni Ani kat paspasurot ko lang. Uwan. E dinto ta, no adda problema na ti kwarta, padpadawata, tamarigrigat dalaeng, ikarkarigatan dalang tagbasa, manong. E dinto ta siyak manong nemi kat aduat itad mama, nga allowance ko, dumawatak pa kini papa, e pang extra, ken dumawatak pa kini manong ko, nga adda trabaho nan manong, ta naggraduaran ti college, adda trabaho na, dikat kahit na usawan, talo dagiti paghawatak. Tano, dumawatak kini papa, sinandag pa inanikan ni mama, detoy, kunak tumat kini manong, nagsweldo ko kanak man, ikanda pa makin mawat, allowance ko, sorry, detoy. At dapat naging kong daway manong nemi ni Ani kat awang balon na napangal daw. Kata pakpakan ka. Imbaglakid din tanda ka, Lilian. Tano awang ka, jak lamon. So ang arod nga ko nga gayem ka, gayem menak, tapos nung di ka stakit no ada problema, dak nga mang solusyon. Di ba? Igama nak Lilian, nakasasayat ka, gayem. So agsasayat ka mat kanya, tapos nung balinak ang sayat kang ka, kitalagamot nga siyatak kang ka. Sige ka ron. May kan nantag picnic ka. Ang mga ano mo pa napadasan ti napanitimay sa beach resort. Si Kamot. Abay, katawa ka. Nalipatan mo sa amatin nga kwa. Nga na. Nga, taga-igid ak ti baybay. Wala ya. Mangalap ni tatang ko. Kaya lang, awan ti pintas moderno pagkalap na. Agpana, agtabukol. Pigis-pigis di sigay na. Diyan. Sumursurot ako magkaya. Kalap iso nga. Mamano lang dati ko. Ninanang met. Mapanagangkat ti ikan. Mapannaila ko. Pasarino. Bakasyon ka sa taglako. Di agad ikan kanawa. Nalangsi ka. Ang nalangsi nalangas ko na. Baka naling kaglangoy. Naling kaglangoy So, datangar ti pangatiwang kanyak. Aglangoy. Siyaket amok taglongin sa nulay. Ado pa yan ko na alaalaw ko nga malmalmas nga kalugarak. Tano kasta nga ko bakasyon, agdidigos na ti baybay siyempre, di kita ububing, Hindi manong name matalyaw ko iti bangir nga cottage. Puro lalaki. Gugwapo da manong. Ani. Alamon, amumti ko kumay latis. Di kita babaro yung tabangin ng cottage. Sino ti kagapuhan nga takwada? Alaman, alaman, no, atiwan na nga mangkita, no, sino ti kagapuhan? Sika pila mo nagpili, Sika at mo na. Sika ka datong palit. Medjay. Ino ti Dejay? Dejay kumit kita ti baybay. Kumit kita damat amin kat. Dejay napulos ikuti ti matana nga naka-steady amang kita ti baybay. Dejay, padpada ta. Isumit ti pilik ko ma. Isut kagapuan na, di ba? Iso na lang ta seryoso. Da sa problema na. Nag-inom na ni. Ano estudyante nga tapos pala di kito? Saan? Panagkunak. Nagtawon dati early 20s. Late 20s. Going to 30. Oy, timalyaw na dyan ibagbagam nga kaupuan na yun. Ibagbagata ko naman. Timalyaw. Kitkitaan na ta. Sino nga kursunada na kadata? Sigurado nga siya. Gabota, napimpintasak ni ka. Kaya tilang ako,
Oh, madlaw mo nga rich. Hindi to si simple ka lang. Di kan sabi, pulpulbos, tawang gatang mo't pulbos. Ewan talaga ah. Baka di ka pa exam po. Baka di pagsabsabon mo kada tay sabon paglaba. Pudnot ako na, perla, sabon na paglaba. Uy, may dadang pasabong na magdigo sa perla. Pumudaw ka. Hindi ka mat pumudaw. Kayo manggi matakotis mo. Oo na. Nagdigusan? Sige. Uy, timak deren. Umayan. Umay dito yan. Umay makiam-am mo. Nete crust mo. Crust ako na nga. Ang crust nga do. Nagpadpada nga. Kagapuan. Umayan. Sa tikit kita na. Siyak. Paabak ka kaya nga ron. Diyak paabak ka, ani. Naglagi pa arik na. Pakpakanin ka ti pangal daw. Arik na. Padpadawatan ka ti kwarta. So nga diyak paabak ka. Padasan to agin na dayo ah. Agin na dayo ta. No, sa sunod yung umunang asitgan na. O sige. Napakasya ka. Manong nimi. Imakar ni ani. Anda itilikod ha. Imposible nga lapsan na. Diyak kayo ti paabak. Diyak paabak. Hi. Siya ni Ronald. Siya ba din Lilian? Diyak kaduang. Babaam lat isunan. Tsaklatan. Agayam kayo? Agayam kami. Kaskulaan kami pa. Siya ni Ani. Ani, hi. Inusot ganan ni Ani manong name yun. Nag-embrace naman lang. Di naman paawat tewan ni Ani. Ni. Di naman panawan. Di ka agdigos? Aman kanya, Ronald. Diyan ka mo akin ni Lilian. Oh, agdigos mo ta. Diyan kahit paabak. Agdigos akmat. Agdigos akmat. Aglaw mo akmat. Rinugya ko nginikat manong name iti arwate tapno bati tupis. Wow, siyak tikit kita ni Ronald manong name. Mapawaw. Paabak kaya mapawaw. Nami di sumamblat na ten manong name ni aning ikaten na ti bado na tapno. Nakatupis mo ten. Imbawing na. Ni anit kita na. Ni. Kat asla adad nga magustuhan na ni Ani. Sos, madidayo to yan. Laglag ka mo, Ronald. Di mo amuag pili. Siya ti pilya ma. Napudpuda wakim suna. Kayo manggiso na siya ni. Baka mahilig ti black beauty na ka. Oh, Ronald. Sino kay kayat mo? Ayan kanta kami. Kayat kayo nga daw. Tsak paabak. Adad nga siya. Amam ka din nga. Siya ti mangpakpakan keng kuwan ti aldaw awang balon na noong kartana ikikak hasta nakurapi da lang siya agad abunda siya agad ti allowance or ila talo pagdawatak dumawatak kini mama dumawatak kini papa dumawatak pa kini manong ko at trabaho na sumit lang nga nangingina tilangam ngam niya ani gusto ka nangingina tilangak awan presyo na renta siya mapresyo. Di ba? Napintas ka nga doon. Ada boyfriend yun? Awan pa kanya. Diyan ka mo kingkuha na. Baka nakatalon. Nga virgin isunan. Hanggang nga virgin? Ani? Aman. Virgin na pa lang. Diyan pinadan di boyfriend. Tapos sinungat mahit kanya. Sinungat mahit kanya. Kunamkit kayat ka. Uy! Ronald, tsaka ro din. Kayat kayo. No kayat yung adua kayo. Umadi siyak lang nanginihina ang kimisuna. Umikikid din. Inahala naman nung name iti imang mga duwag at ginoyod na kami. Guyod na kami. Timapog kami manong name iti bye-bye. Detan. Lokot to yan.
Pin, duwa ka mo nga, mapan na saywa-saywan manong name. Ari Ronald, ibadim tamay sa dua-dua yung matay. Kuha kong tadwa, kuha kong tamay sa. At din ang ibaga karigiti kakadwa na. Kaya't ko isoda nga dua, gabot kayat takbet, isoda nga dua. So pasensya kayo mga bro. Sa bali lang tigwapo. Pinaiban na kami manong name iti cottage da. Kahit pinainom na kami. Hanga kaya't manong name ni Ani tuminom. Siya tuminom. Paatiwa kaya, siya paabak. Siya tuminom. Ay, Lilian, ang mga numabartek ka. Di mo mapupuutan, baka pagsisinublatan da ka. Hana? Pagsisinublatan mi? Kaya na kami nga rod. Hoy, nilang Ronald kanya ka. Nilang Ronald. Di ba Ronald? O sige. Daka yung nga duwa kini Ani. Siyak lang. Mabaling ka iti duwa. Ilan? Kadne. Naati isunan. Di na kahit tuminom. Siya kuminom ba? Iti medyo mabarteka kung manong. Pasaan dak matanda iti. Lalaki. Agan anawon ni Ani. May kan. Di kan tuman kami pananawa. Di ka uminom pura kuminom ka. Itan. Wala pagpapasaan da kan. Chansi-chansingan da kan. May kan. Sa kami kaya ti paabag eh. Sabi, madakontes sa etap no. Di mo kaya ti paabag ko na. Muda. Kaya ko mo. Kaya da mabartek. Kaya mo ti mabartek. May kan, friend. May kan. Hindi ko yung mayak matanglit. May kan din nagbuwal nasin. Barbari mo usawang ka. Manong naming. Hindi makadigusak. Medyo na bang arnak pa siya. Abay, napasamak. Di mo naputan napasamak. Di ka uminom ka. Tadi mo kahit ipaabak. Pagsasaom nga Jack paabak mo na. Abay, at kunta saya. Jack paabak keng ka, Ani. Detat nalawag. Abay, at ka di pagkungkuntesan ta. Ibagbagang Jack paabak keng ka. Unang. Saan nga mabaling nga sikat kursonada ni Ronald. Awan day ta kanyak. Musikaman ti kursonada na. Ngayon da jay, napasamak nga pagpasapasada ka. Amom ka din na naraman ang amin ti arakop da. Kasta, kiwat. Giyaman na Ani. Pudno ka gayam. Tamo na kisakit. Skin. Dan, tagsukatan. Tagahawid tan. Giyaman na man na. Okay lang. Gayam kang roon. Magtakil ti utang ko na yung baganakam kang ka. Siya kami mismo mga bagbag nga pakpakanin na, padpadawatan na. Thank you Di mo ka iparparamag na nga ibagbaga. Di mo among pakaidayawak no ibaga. Dayawon da ka, nagsayat kang kunada Nung nasayat ka agayem, kapot isaksakit na, nasayatak mo agayem, kapot no awan, duanit awang keng ka, ikang ka. Ano sa na nga rin? Awan ti maayat nga paabak ka na tayo. Padpada ta nga. Di ta kayat ti paabak. Anong nemi, kabigatan na, napanak manin nagbasa, adamat manin siyempre ni Ani. Musta kan? Gusto di ka anak ang tinawagan ni Ronald? Mapitawagan ako Katsi ka. Tinawagan na Kasano pa nakaala na ti cellphone number mo? Dinawat na. Data namin kat ng bartag ka. Dinawat na ken ka? Apit dinawat ti number ko. Yung tiyak mo na mo ka. Apit ka sikat. Madi Ano nga madi? Mutuban ta number na? Mutuban ta number na kunak.
Tamagik pa king kuha na, no, kahit na itod ko king ka. Ano? Inagloko kan? Abi tamagin ba laking kuha na? Baga na amin, dakit ito sa bali, number na. I-dial mo nga number na. Yan ta cellphone mo, tas akti makisarita king kuha. Sige. Hindi ito nagre-ring, alam mo. Hello, sweetheart? Sweetheart? Abay, sweetheart, awag mo gini ani? Saan ka di kasi ka ni ani? Siya ni Lilian. Cellphone dito ni ani. Cellphone na nagpaiso. Ipadayal ko, tasak magisarita kang ka. Tadi naman kahit ito number mo. Imbiling ko amin kang kuha nga saan ang itid sa bali. Kadori daw atek, di mo kahit na siya. Alam to oro na. Aping sweetheart, awag mo kini ani. Ada ka din nagkinawatan nyo? Awan pa eh. Tadinak pa inaklon. Isot alarmem? Apay, iparit mo? Apay, ada ka tumboy may sakada kayo? Tumboy ka? Darlin mo ni ani? Saan na ka tumboy? Babae ak? Apay niso? Apay saan nga siya? Nakarap mabalin ko. Kitang isumat ti pakarik na agdayat. Kayat mo iso na? Na mamirimiraot? Isyak na nasa luwan-wan, dinak kayat? Lilian, saan kong ibasar, iti kasasaad ti panagbihan. Dito pusok kat, orin ang kinatao na, iso at talaga ti patpatid ko. Ha? Tsak paabak. Tapay. Ayatan na kadig. Ronald, api nga iso. Api saan nga siya? Napimpinda sa kimsona, di ba? Dapat pa nagkita. Hindi pa nagkita. Kahit kuting natural. Natural na pindas. Di saan nga pulpulbos, saan nga make up, saan nga lipstick. Kapaya, lipstick ka, di ba? Agpulpulbos ka. Nangingina pulbos. Katuwain, kapag dagatan ko, namang papintas ka niya. Simple ti kahit ko. Di kahit mo sawen, agpasimple akmet. Ni Ana ti patpatig ko. Sana si ka. Napagsawak ti dakas mo. Ne, alam ti cellphone mo. Hantag gaya man. Kinunak kini ani manong nemikit pinanawa ko. Tsak pahabak. O bakit nakidin natin mamirmiraot. Ano awana kong kinagbisina. Tisurun ko. Gago man dahil nga Ronald, di na mong pili. Gago ka Ronald. Gago ka, gago ka, gago ka. Sinong black matlayang ni Ani manong naimitap no padispensarak ng saan? Buti kanyak data cellphone number na. Imbaga na tiga like. Sama yung paidap. Sige. Gusto ko lang. Ngayon din ako magkagkagura na akong basol ko. Ano nga wan? Basol ko ka din arot na siyak taeta ni Ronald. Nalipatam ka din nga tsak paabak. Tapi ka di, contest ka din na ito eh. Tapos nagibagbagang nga tsak paabak ko na. Mutoy ka niya cellphone number na. Dito na eh. Sakara mo. Oh, dito. Manipur ta, saan ta nga gayam? No da problema, saan ka lumabas sa kanya? Karabian na manunemi in dial ko ti number ni Ronald. Agriring. Sinong batan na? Hello? Ronald?
Ronald, Lilian. Oh, pag man tamalasin mo boses ko. Sorry ha, inalak mo lang dito. Number mo, kiniani. Ano ibagam? Ibagak? I love you. Ni Ani, tibat patid ko. Ang sakit noon. Sige, naiso. O maramid ko. Sino pete patpatid ko, sumot mga mahang patpatid kanya. Amam ka din nga tsak paabak. Apeda ka di kompidensyayo, kini Ani. Da. Kat naabak ka na. Tayo naklon na kakadin ni Ani. Datang ti problema. Tadyak pala kaya ti madanti ka relasyon ko na. Katabi naman siya piliin. Siya kayat mo? Kayat ko Dahil siya ba't hanggang mga ayat kang kay, sumat kayat mo. Siya mga ayat kang, di mo kayat. Pati aya. Yung mo, tsak, paaba ka talaga. Ito nung ano ang tama ng tisunot na nga. Ag-beach kayo. Di mo kayat, kasi kakin siyak, nag-beach. Kayat ko ang pikit na saan. Ito Saturday. Ito no Sunday. Ito Saturday. Pakalaking ka. Nalugan mo. Ada kutsek. Really? Sige na rin. O may naktuanan dito balay. Hanggang tabalay iyo pwede mo kayat nga dito balay ito pangalang kanyak. Kad maamon di kiti parents mo Ewan na yan. Sige. Ibaga kang gano sa dino pangalam to kanyak. Into na mo Sabado. Yes! Paatiw. Diyak paabak ko naklangaro din kang kaani. Diyak paabak. No. Hamo pa kami sinong batan ni Ronald. Siya. Nag-date kami. Naatiw ka, ani. Naatiw ka. Takasanong kami na abakin na. Abakin na hindi ka skeng ka. Dinagastak manong name ni Ronald, kaniti makalukan ako ni Tikotse na siya kunti marakop nga nanggagag kadagiti bibig na manong. Nagbanglo ka. Kanaga. Ano na nga bang banglong? Baka ibagang manin na natural abanglo ti kahit mo. Dihan ko to sa sarili. Akimas na kita lips mo. Malaga? Kunak tupin kami nga jak paaba. Baka ni Ani kat nabagsit sang aw na. Kadi, mangangot mo na ka? Ano natin ko, susaran na, baka asin ti pag tututbrush na. Ang makagatag ti toothpaste, asin. Basta, ramanak mga pagkakar ti bigbig mo. Apa, katramanak mga masak mo nang raman king ka. Nakasagana ka di, nga mangipay ti amin namin mo. Surod nga ko nakadyak paaba. Nyaman tikid daw ited ko. Nakaragraksak kami manong naming nag-beach aging kinamatan, agsinsin-nayo, pasari aging narakop kami aging aging tawanong naming simang at kami nagpainom isuna, iminumakmat, nabartay ka kung manong, di ako napupuotan di si marunong nga napasama, ngayon di makaputak. Ronald? Nakaringan. Ayan ta. Ito hotel. The Beach Resort. Ano naramit mo kanya? Loko ka. Sikat ti alang-alang. Tsak na puutang. Kahit mo nga puutan itan. Kahit ko na. Tsak pinaraman ng imas na. Nambartay ka kita. Kahit pa nga radagdigos. Bugwang nga nalaing takanay. No? Kanam.
Dito ko nga narik na manong name iti irot, dagiti arakop na para, dagiti agek na iti pa ng romansa na kanyak manong nagmayat ko na naglaing pa yung kuminit, naglaing pa nga dumilpat, anong name, naghimas ka din palang dilpat na, oh, Ronald, I like it, Ronald, oh, Ronald, oh. Yung sa ano kong nga virgin, talagang saan ka nga virgin? Timot kahit iti paabak kita. Inat ate ko ni Ani. Tinagikuanat. Nagragsaktan nga dua. Iso na rod. Naatiwan niyo. Tinakamot kami ng sumbatan. Ori sumbatan na ka. Pacheck. Di na kaya ito tibagin na dyan. Emsyak. Game at nga game. Gabot na dyan paabak. Ha? Ronald, kahit kumain. Ronald, kahit kumain. Manin, Ronald. Iti eskwela, manunemi, kanagandaten, ni Ani tumasadag kanyak, ng kusila pa. Yan, nakasidag. Bilyan. Oh, bye. Awang kortam? Dumangot ka? Sublito ko man pa nagkayam ta. Orita. Nangabak ka man ten. Kapay. Imbaga na kanya. Dakay ka no. Pero kung nakeng ka na ani, hanga sakti kalabanan. Ape ko na, lapimpinta sa kemsika. Kang runante amin, adda kwartak, sika ngay. Iso nga rod, sublian ng tamat pa nagkayam ta. Tapno di kasta, kita, nada problema, mabaling ka matatulungan. Kaano pa yung nagproblema ka, tinulungan na. Awamot pa'y problema ka. Baka problema ka to. Magproblema ka to nga ta. Nanganawang bakit, naipaay mo, naulit-ulit nga naipaay mo, tibagim kang kuwana. Patsim nga rod, nga kayat ng kantong ikasar kas pagarigan. Apa kumasaan? Nagsikog ka? Saan na ka ngay ayitin ni Ronald? Pagkaputan siya ipatpatig na, kasta. Imbaga na kanya. Nga ba pingarog na? Pagkaputan di mo kahit di paabak, pinugustuhan na ka. Kung ang malunong gayam nak, ay patpataksib ni Ronald. Gayam ka, isot ka po nang ibagbagak kang katipod no. Iso nga agan anad ka. Ano ko man, narumbay nga pag-anadak. Kalot na oting ang paragments mo. Kuro ka. Magitam. Buntis ka. Saan ka nagsakbay? Katahanak man di ko. Pregnancy test. Matoy, tagatak ko. Napanggimatang man. Positive. Dahil tamat kami, tadi mo kahit tipaatiw. Sabi agay, nangabak ka. At the boyfriend mo, at the pa yung anak mo. Yung magbasbasak pa lang. Ano ko na, anda pa pangin ni mama. Inimanong ko. Tulungan nak. Ani, please, tulungan nak. At may tulong ko. Iyakar mo kanyak data sikog, tasyak tagsikog, kasyay. Paragreg ko. Anat may tulong ko no paragreg mo. Awanti amom nga agiliilot. Awanta mo ka. Api ko mga amot, mga dagiliilot, mga dagparagreg. Doktor ati asat gam. No kahit di doktor nga ragregan. Matumar. At may matumar. Awan amok, tadyak mo't panapadpadasan. No baka madamdamag mo. Dumamag ka. I-search mo yung itong basta. I-google mo. Sumbatan nga tat Google. Pagparagreg, matumar. Kit padasi ba? Tulungan na kani, please. Tulungan na. Anong natin may tulong ko, kunakmet?
may tad ko, matulong ko. O sumapol ka tiyang mangbalit sa magparegregan. Ken nagdamdamag ka ti babaling nga tumaren nga tapno pagparegreg. Nim awan tinaibaga na manong nimi. Tinawag ni Ronald. Yes, sweetheart. Ada problema ka, Ronald. Ada problema. Masigugak. Ikasar ka, kasta. Diyak pa kaya tatag, estudyante ak pa lang. Ti pagpatulong aking ka, di pa nakaragrig na. Nagayayitam na ita. Isang kurumbang na. Awatan. Kaya mo ka di mapatayin na papa? Numamonda? Handa ka papatayin na. Ang dagyaman dagid niya, dadapo ko dan. Di na ka di matulungan? Ano may tulong ko nga? Kadi mo mat kahit may kasar ka. Anak ko ng estudyante. At ang trabaho. Ngayon siya ti estudyante. Ang lakit kaya na pa ngayon mo mga nagsawa akon. Kaya siya, diyak pa kaya. Nangarte kayat mo. Pa nakaparegreg na siyak nga ama. Siyak pwede mga remedyo pa nakapukaw ti putot ko. Diyak mat kahit may kasar king ka. Kung nakalaman no ay na. Kung naman no, di mo kahit paabak. Nangabak ka. Gapot na dan anak mo. Ore pa awan pa asawam. Grasya deta. Laki mo na po Diyos deta. Apa nga nagregam? Apa nga patayom? Napapangin ni mama. Deta lagi di maawat dito. Imti pagpintasan naman ng name sa angkong indranta. Ngem na ikaglisak manong name iti banyo ket na ipatupaak manong name kita nagpaarayatak manong name nabutras taon na iti buslon ti dara. Ma, arayaten nak ma, arayaten dak. Nilukat ko ti banyo, inarayat nak ni mama. Ay, apay, anak kinuwam. Naigaglisak ma, naigaglisak, naipatupapa. Ano na gitoy? Pasigog ka? Han ma, han nga sigog data. Han nga sigog data. Intray da kiti ospital mga. Kadori bagahak nga saan nga sigog tinaregreg nga mamuda. Gaga ka. Ma, I'm sorry. Sino ti lalaki? Ano nga naskin pa yung mamon yung sit lalaki? Tinaskin kat saan nga na ikarikang biyag. Kat pagyamanak mo yun. Tada itong ngorti problema. Saan mo ito nulitin? Nulitin tupay. Tagpasikog. Hindi ito estudyante ka pa lang. Kapailan da ka kinibapang mga laksiden. Iti eskwela manunimi, siyempre nakita nak ni Ani. Imasidig. Kumusta ka? Awanin ti problema. Kapay. Diyak na inranta. Naragrag. Ala. Nagsayangan. Naatiw ka na. Ano nga naatiw? Kada di ko manti premium. Papi ko mo. Tawag ni Ronald. Hello. Ronald, saan nga naikari? Apay, pinaragrag mo? Haan, naipatapapak ka naragrag. Inrandam, hanggun ranta, amo ti Diyos. Ngim kayat ko umaikad. Ngim jak inranta. Saan nga naikari? Sayang.
Dahil ba't pangarot mo nga putot ko? Saan nga na ikariya? Tuloy ang ligaya. May masapol ang gumatang at pag tumarak, tapos sana kag sikog. Kaya't mo manin? Talagang di mo kahit ipaaba ka. Yung pinugustuhan ka lang. Malpasan nila minsan. Kaya talaga isang kaayatan na. Ronald? Ang sikat ayat ni Ani. Ngam saan nakakayat ni Ani? Kayat nak ni Ani. Ngam yung ore na lang ti panagtupos na. Dapat magana? Haan? Amok na dapat kayat na. Di na kahit nga rin madisturbo ti panagatal na. Isot ka po na nga. Di na pala kayat nga klunan. Ngam amok. Dumtang to ti gundaway. Nga klunan na. Kinasaritak ni Ani manong nimi. Bagam ti pudno. Lilian. Anang nga pudnong ibagbagan. Anat marikrik na matalaga kini Ronald. Siyempre, naggadanda ka, nag-crush kang kuwana. Ay ito na. Ay tekso na. Yung pinabusoyan ka, kapot di mo nga kahit tipaaba. At apay ganan siya, mong daragregmat. Doon to, ang turpos ka, kat sikapila ti arman ni Ronald, aklo nun to. Tsaka mo. Jack sure. Narigat tagso. Baka saan to mapasamak. Lilian, awatam ko ma, nukas pagarigan ta. Sikat ima pa. Jack kayo tapabak. Inaramid mo na yan na. Impaay mo pa yan, ti amin mo kayong kuwana. Ngam kaskas di nga, di nakakayan. Abi di nga di mo awatan kami ti panakabak. Jack, paabak! Kunak man. Sika kita di mangabak kanya. Sika mo yung miraot. Sika nga padpadawatak. Sika pakpakanan. Nabayag na ko na saan pinadawatan. Nabayag na ko na saan pakpakanan. Iso ang isa din mo dito nga sao. Dapat ori dumawat ka. Di ka ikan. Ori ibang mabising ka. Di ka pakpakanan. Di takan. Nagkikamanong name nag-check magtan makontak ni Ronald. Apa na ta? Kaya ka po tadyak makontak ni Ronald manong name ore no saan ko nakayat ni Ani na sidga. Ani. Uy. Ayan, bibya. Lilian. Apa nga tsak makontak? Sino? Yung Ronald. Ay, tsak man mo. At sa bali mo susarin na? So, man dati ni. Susarin na. Dial mo man? Dial na. Tingnan man. Imblock na ka. Imblock na kon? Imblock na ka na. Tadi mo matawagan na. Matawagak mat na. Puno yung Ronald data. Imblock na kon? Mapana ka mismo yung balay da. Talaga nga, Jack kayat, ipabak. Manong name ng turbelak, hindi mamuwak no sa nito, ayan, tibalay da. Ti ama na siguro, anong name, ama na dati siguro. Yes. Sir, good morning. Ada ni Ronald? Ada. Sino ka kani? The girlfriend na? Ni Lilian? Taka din girlfriend ti anak ko? Mabit lang. Tayo nakibaganda ka. Anak ka di pastre ka na siya. Yun, damag pala, talagang girlfriend na ka. Kapag nabayagan ka kahit nga girlfriend, yung anak may. Kapag kan mabalin, kat agasawan, tadangar trabaho nan. Baka bit lang. Nagsubli tila kayo. Sorry, iha. Awang kanot girlfriend ng agnagan ti Lilian. Ala, sir. At dapat napasamak ka na kami. So, nanong tanaragrin. Sinong harti pa check? Yan, ako mo na siya. Imblock lang mo't naminin. Baka saan nakakayan. Baka sa bali kayat na.
Awang ka di bagam. Sir, mamati ka kumakanya. Nagkarelasyon kami. Iso na lang ta. Iso na lang ta. Di na kan kayan. Amo ni papilit ti bagay. Ihano di na kan kayat ti lalaki. Oh, lagbamba ng iska apay. Makapungtot ka? Kapungtot mo ti anak ko? Baka si kamat namin tinang idaldal ti bagay mong kikuana. Oh, hangata? Oh, maramid mo iha. Nasasayat lang kawit ka. Siguro numamuan, di kita naganakan ka nga, ipapapilit mo ti bagay mo, iti may isang lalaki. Sigurado nga sada kaya. Panawang ka tuilatan. Bahala ka no, kaya't mo tagawid na ng sampay. Makita kang tulaing, Ronald. Makita kang tulaing. Papatay ka. Indandanon ko dito balay, ti palang pungpungtot ko manong nimi. Nga mabaspasama king ka. Ang problema, masikog ka man rin? Mama, saan ako masikog ka man rin? Dahil nakasikog ka na, hindi ka dinakom kaya. Baka si kamad namin nang ipapilit na bagim. Mama, diyan kami kaya tibabak eh. Apay, anda kinaribal mo? Yan may mirimirawot na gayim ko. Padawat na kapakpakan na. So, hindi kayat na. Kinapin nga rin nga, ada na pasamak ka na kayo. Diyan ka kayo tibabak. Ay, so, ang inted doon tibagim. Ay, nagkagakan. Di mo kayo tibabak. But you are great loser. Saan ka nga virgin? Loser mo dito. Los mo dito. At pakpak na, naknakam kalilyan. Nagnakam kan. Hamoy papilit, ibagim no saan nakakayat. Nagnakam kan. Ipasnag po, nagbasa. Kanito nagrador kan. Anong trabaho? Orayam doon, sino ang talaga ti lalaki na ikari para kang ka. Saan ka kitag problema ang tana? Nalawag? Nalawag, mama. Ay nga nagturpos kami kini ani manong nemi. Oh, awan pa alayo. O may kadyabalay. Ado. Ito, sang kambasit mat nga linoto ni tatang, ni nanang. Baka sikat umay. Hindi na ako paalam. Special? Hamad. Baka kayat mo di agsida ka di na imas nga ikan. Baka gata nga. Baka ako magata mo ti tiyandaan. Tadi kita na imas nga ikan. Saan na makadanon dito tiyandaan? Kasi ano kumandita nga imas nga ikan? Saan ka makaumay tam? Patasim to agpasya rin Gilocarmi. Ito napintas ka di Gilocaryo? Napintas para ka kami, numampay ka aduan nakurapay, di kita gintig. Agpadbada kami nga nag-review, manong name ka nag-take the board, di makadakis manong saan ka nakaruar, ni ani nakaruar. Mama, papamay! Opay, awan nagang ko. Katanda kini ani, apay, awan nagang ko. Kahit sa mga tanging pasnik at nag-review, ang pasnik ko. Para kanya, nalalakad kiti question. Baka nalalaing kang dyan nagkaramid. So, imbas ka, letter A, napagkati letter B. Wala tagsuot gusto. Amo na dumaiha, makatikaw. Numatikaw ka, naabak ka. Numatikaw ka, awanin, hamo may pasa. Tadala kita agsungbat, dito yung adusto, apay nga, dayta, una da. Ibas ka dayta, dito yung una, tikaw ka. Han? Sapsapulan pala dyan, mas ad-adda nga.
patsim gusto. Ngim sa anggayan, takaarngin na. Hanggang kasi pasamak. Nakalaklakat ko na. Tada ito ako naka. Dito ako ma. Dito ya. Ag second choice ka. Hakanapan iti first choice. Natikaw ka. Apay nga siyak, jak paabak, ngim apay nga jak nakaruar, kahit di ani nakaruar. Manong nimi timawag ni ani kalpasan di makabulan. Friend, at pagtrabaho ako. Agyaman na karigid ni tulong mo, nagdakal din ng tulong mo siya. Kaya, yaman na ka ata mong mabigbigan. Artekto kan to. Makarwar kan to. Bareng, kumusta ka ano ni Ronald? Mapit na lagip mo. Among hindi naggraduarat? Imay. Nagustuhan na, nagdipaalak. Abi nga sikat, imayan na, abi nga saan nga siyak. Paita ka manin. Talagang di mo kayo tipaaba kaya. Anong guta mo? Nga siyak ti kayat na. Abi nga sikat pinili na. Kapag nga rata siyak ti patpatid na. Kinapudno na. Adan rantak ang mga klod kang kuwanan. Wag! Ang mga klunan! Diyak kaya tipaabak. Diyak kawap, diyak paabak. My friend, ano gote mo? Kinatakrot sa nga mga nugot ti kinapod mo. Kinagpaiso manong naming naklunan. Nakitak ida ti may sangal daw, itimol, nakasamsam it, nakaragragsak da nagsinsinno mo manong naming. Takid din na ani tinang atiw kanya. Nagtekto ak manong naming kat nakaruwara. Ti makadakos. Di opisina ang pagtatrabaho na sabjayak met nga nagtrabaho. Kat no umay dagdagasin ni Ronald manong naming biyang ko lang ti umapal. Kukwam lang ni Ronald. At danto sa bali nga Ronald, iti biyag ko na. Naman to, di kita agar-arim kanyak manong naming aumet kahit ko kadakwada, aging ka nagkasarin ti kayim ko. O si kamalat alak amid ubonor. Sige. O rin na saan nga siya, balin na bride. Maid of honor lang. Kit ni Ronald Tia. Groom. Nginagam mo kami nga manong name iti best man. So dahito manong name ni Cesar. Kasi matin manong name iti nanimpudan nga nagchat-chat kami, umawag, isingad na di bagina. Libatan mo ni Ronald, siyakon, kunan. Talaga libatan ni Ronald, agasawa na dito, gayim ko. Tsak kahit tipaabak, kulak. So nga ron, di mo kahit tipaabak, so nga, aklonan na, tagasawa tamantan. Ha? Napiminas ti biyag mingim da Ronald. Sumitam mo ka. Bakbak ng tanokwa, ng iti soda. Iso nga saan ta nga paaba. Edi ang dama manong name na kami matlang kina Cesar. Iti na ekari itong galmays. Pagyamyamanak manong name, nakapatangak iti kas kini Cesar nga nasiyat, nadungo, nalailo, man nakaawan. Ket no, tawagak mad ni Ani, o no, kita kami ito bisina. Kumusta kayo kinaroon? Nasiyat kami man. Ganda kayo ngayon. Nasiyat kami man. Masikugot pa yan. Hoy, Dan. Katsika. Met pa yan. Hindi ka manong naming duwan ti anak ni Ani, awang pa'y kanyak. Cesar, pututan na ko na. Naot yung mabalintang at awang pa'y dimteng. Pututan na ko na. Umapapalak ni Ani, adan anak na orila duwa. Pagpapausak no ka mapan, ayawanan di anak ko na. Pututan na ko na, jak ay di paawak kayo. Numteng tulat ta. Nang oraging kakarigito yung manong name awampay. Ket liman titawan mga gasawa kini Cesar. Nagtalinayad nga tuwa, ti anak ni Ani manong name ita din kanong kayat tumikan pa iti talo.
taday tulag. Intun ka ano nga madanak mit anak. Alaki to yung ure kulat na. Barbari no madanak tumitlang. Jak paabak kong kunak manong naming yung nagyarig ko. Iti kasasaad mi ti gayem ko. Inatiw na. Dito nga rod manong naming ti pakasaritaak. Pinagyawan ak unay. Tilaing mo nang ibasa. At sabi ko ma. Tadamat naibatik nga balaag adal kan pagsarmingan ti biyan. Narigat. No ibilang mo nga ti bagim ket kalaingan nga kumprar mo iti padam nga tao. Di mo laisen no nabababa ti kasasaad ng MCK taamangan no abaken na ka. Tuwing nga dagyamang nga pagaya mo Lilian.